Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Kumusta po kayo? Mabuti rin po. Salamat po. Ang ating ebanghelyo po ngayong linggo ay hango kay San Marco chapter 6 verses 7 to 13 kung saan isinugo, pinadala ng Panginoon ang kanyang mga alagad upang magtrabaho at ipangaral ang mabuting balita sa iba't ibang bayan. Alam po ninyo, kung titignan po natin ang pang-araw-araw na buhay natin, parang ganito rin ang tinatanggap natin sa Panginoon. Araw-araw po sa buhay natin, para tayong isinusugo, para tayong pinadala ng Panginoon sa pang-araw-araw na gawain natin. O harapin mo ang pamilya mo, o magtrabaho ka, o itong mga kaibigan mo, o itong responsibilidad mo ito, o itong dapat mong gawin ngayon. Kung titignan po natin ang buhay natin in a simple way, I believe every day, ang Panginoon para po tayong pinadala, pinapagtrabaho sa pang-araw-araw na gawain, o relasyon, o pamilya, o komunidad natin where we have to work and relate. At aminin po natin kung minsan ang trabaho hindi madali. Mabigat at nakakapagod. Kung minsan sa ating pamilya, ay nako, yung hindi mo maunawaan. Kung minsan sa trabaho, ay nako, nakakapagod at nakakasawan na. Kung minsan magsimba na, kung saan tayo inuutos ng Panginoon, o magsimba naman kayo ngayon, ay tamad pa rin tayo at pipilitin lang. So kung minsan po yung trabaho na binibigay sa atin ng Panginoon, parang ang bigat at nakakapagod. Pero, ako po'y naniniwala, hindi naman basta isinusugot tayo ng Panginoon na hindi siya nagpapadala ng mga pabaon o mga habilin para maging magaan, masaya, exciting, at makahulugan kung saan man tayo isinusugot ng Panginoon. Okay? Kuha niyo po, sabar? Okay, so binibigyan tayo ng trabaho ng Panginoon. Hindi mo trabaho. Binibigyan tayo ng buhay ng Panginoon. Ay, hindi mo harapin mo ngayon. Ay, hindi gawin mo ngayon. At kung minsan po, ang tingin niya, nakakapagod yun. Pero, para maging masaya, magaan, madali, payapa, at makahulugan, nagpapabaon po na mamabili ang Panginoon. So, ano ang mga habili ng Panginoon para sa takbo ng araw-araw na pamumuhay natin? Kung tinignan po natin ang Ebanghelyo, I believe we could summarize tatlong habilin ng Panginoon para sa pang-araw-araw na paglalakbay natin. Unang-una, do not bring anything. Huwag magdala ng kahit na ano. Ano yun? Last week, pinapunta ko sa UST para mag-aaral. Ang dami mong dapat dalhin. Tapos sabi nila, huwag magdala. Ikalawa, mas mahirap. Huwag magdala ng pera. Do not bring money, not even a coin purse. Ay, ako. Di alam ng Panginoon yung pinagagawa ko. Kaya magpunta ka lang sa simbahan, magbabayad ka sa tricycle. Tapos hakarap pa sa iyo yung suko. Dapat may dala ka para may ibig-ibig. Alam mo, tapos ako sa dito, hindi pwede mo ng pera. Sa akin, hindi sabihin ko, huwag magdala ng pera. And then ikatlo, He sent them to buy two. Ano kaya ang kahulugan ito? Pag na pinaalala, pabaon sa atin ng Panginoon. Ngayon, kapag nagbabasa po tayo ng Ebanghelyo, lagi po natin titignan, huwag lang yung literal pagbabasa. Hanapin po yung mas malalim na paalaala o kahulugan ng Panginoon. At para sa akin po, ganito ang mas malalim na talagang inutukoy ng Panginoon. Unang-una, bring nothing. Upang maging masaya, magaan, payapa, enjoyable ang iyong pagtatrabaho, ang iyong paglalakbay sa pang-araw-araw ng buhay, huwag magdala ng kahit na ano. Ako po'y naniniwala, hindi ibig sabihin ng Panginoon, mga material na dapat kailangan natin yan. Kahit pampalit lang ng t-shirt, kahit tumalya lang kailangan natin magdala. Kahit sandwich lang kailangan natin magdala. Ang ibig sabihin ng Panginoon, huwag magdala. Huwag magdala ng anong-anong pabigat sa isipan. Kung minsan po pupunta tayo sa pamilya natin, pupunta tayo sa trabaho natin,
pupunta tayo sa any relationship or encounter with life, ang dami na nating dala, mga preconceived ideas. Baka ganun sila, baka ganito sila, baka ganun sa akin, baka ganun ugali nila. So, minsan po, ang dami nating dala ng mga hinanakit, mga sad stories, mga sentimiento, galit, masamang pag-iisip, masamang pagpananaw, hindi maling pag-unawa. These are the things we carry sometimes in life na nakakabigat at hindi nakaka-enjoy ng pagbiyahe natin sa pag-araw-araw ng buhay. Kung minsan hindi pa po natin ginagawa ang trabaho, hindi pa po tayo nagpupunta, hindi pa po tayo natin nakakausap ang tao. Naku, ang dami ng preconceived ideas na ang tao nito ay nakapangit ang tao, ay mas mamagaling nito. O hindi man yan, mga expectations, mga perceptions, mga inaasahan natin, mga iniisip natin, yung nakakabigat sa biyahe. So kaya sabi ni Lord, para mag-enjoy kayo sa biyahe, para maging bukas ang lahat, ay do not bring anything. Kung minsan po yung mga expectations natin, yung mga perceptions natin, yun na lang ang hinihintay natin ang mangyari, imbes na mag-enjoy tayo at ma-appreciate kung saan man tayo pinadadala ng Panginoon. Halimbawa po, first time ko pong magpunta sa Batangas, wala pang kuryente doon, wala pang hotel, wala pang bottled water. So first time ko pong magpunta doon para magpahinga, para magtago, para magmilay-milay, wala akong dala-dala kasi lahat ng tinatanong ko, hindi pa nakakarating doon. So nung nagpunta po ako doon, wala akong mga bagaheng dala-dala na ganito yung lugar, ganito yung mga tao, wala po. Kaya nagpunta ako doon na magaan, and when I was there, dahil wala akong mga preconceived ideas about Batangas, ay nako, nag-enjoy po ako ng gusto. It is the only province na lamang po sa buong Pilipinas where anybody will greet you good morning kahit hindi ka kilala. Magtatanong na ako kung saan ganito, patutuloy na ako sa bahay, pakakainin nila. Ang sarap-sarap ng tubig nila kahit hindi bottled water. Ay dahil nakitira lang ako sa isang kwarto ng isang bahay, pinatuloy ako. At dahil wala akong mga dala-dalang palaisipan ng sa lugar na yun, I was open, ay naku, talagang nag-enjoy ako doon. And I've been going back there 5 or 6 times already just to refresh myself. At nag-enjoy ko dahil ako lang. Iba, nung first time ko magpunta ng Sorsogon, bago ako magpunta doon, ang dami ng pinabaho ng mga kaibigan kong kilala ang lugar. Ay naku, Father, pagdating mo doon, huwag kang iinom ng tubig, baka may inihalo doon, magkakasagin ka at dadaling ka sa ganyan. Ay naku, huwag kang ulitin doon sa mga kaibigan, maraming NPA doon. Ay magdala ka ng gas-gas, Father, pumutok ba ako, maulog mo ganyan. Ay naku, Father, huwag kang makikiusap, huwag kang sasama, maski kanila, baka ako saan dadalhin. So ang dami-dami mo ng dalang preconceived ideas, kaya nung dumating ako doon, ingat na ingat ako, talagang mag-iinom ng tubig, pupunta dito, kaya one day lang po ako doon, one night lang, nagmamadali po umalis ako. I did not enjoy the place. Nung nakita ko sa napansin yung ang dami palang waterfalls doon, ang daming magagandang lake at beaches, hindi ko na-enjoy. Naging mabigat at malungkot yung pagpunta ko doon dahil ang dami ko ng dinadala. Pwede po natin i-apply sa relasyon natin sa ating kapwa, sa trabaho natin, sa pang-araw-araw na buhay. Habang mas walang dinadala, mas enjoy, mas maganda, mas malayo ang biyahe. Alam ko po na ibahagi ko ng minsan sa inyo. Nung maliit na bata ko, ako'y nag-enjoy sa tatay ko. Ay, tuwa ako sa tatay ko dahil wala akong iniisip sa kanya. Ay, dinadala niya ako dito, kinakarga niya ako, sinasama niya ako sa sinera, namamash na gawin. Ay, nung lumaki na ako, nagkaroon ng isip at nag-aral na, ay, naku, dami ko ng expectation sa father ko, dapat ganito yung tatay ko, dapat ganito. And because of that, lagi kami nag-aaway, hindi ko na unawaan at hindi ko siya na-appreciate. It was only nung matanda na siya na inalis ko lahat ng mga expectations ko sa kanya, tinanggal ko lahat ng mga preconceived ideas ko hindi sa kanya, that I was able to appreciate him and really see him as a real father. Nung wala ako, dala-dala. Amen? Amen. Ikalawa, mas mahirap ko rin. So sabi ni Lord, huwag magdala ng pera.
ako naman. Minsan nakukwenta ko yung ginagasto ko at papalik-balik sa Tagaytay. Sa total, saka sa gasolina, tapos 10,000 ako. Hindi po ko nagpapalinig. O bibili ka pa ng insulin, bibili ka pa ng gamot. Kailangan natin ng pera. So ano yung ibig sabihin ni Lord na magkaroon ng pera? Sa paniwala ko, ganito ang ibig sabihin ng Panginoon. Oo, totoo, kailangan natin ng pera. Sisimulan lang po natin pagawa itong harapan ng simbahan, gagastos po tayo dyan, kailangan ang pera. Ang araw-araw na pamamalay, kailangan ng pera. Pero ito ang paalala ng Panginoon. Money should not be the end all of everything we do. Kaya kapag ang pera po, aliwaya yung parasan. Tandaan natin, yung pera ay parasan, nune parangan. Yamu, patang miras, tulo ka rin tao dapat miras. Kaya po, ang nakakalapot sa buhay minsan, ang nakakapagod sa buhay minsan, yung parang nakakala natin, parang natin, pera ang lahat na dapat tumito tayo, mas marami tayo ipon, dapat magkaroon ng pera, dapat ito yung pera makuha natin, dapat ito yung kikita. Parang pera lahat ang end, all of everything. No, it is not the end all of everything. It is just a means. Para ano po, para makamit natin, para makapunta kung saan tayo pinapupunta ng Panginoon. It's not yet. Okay, may po naman halimbawa, para kung matatandaan po ninyo ang world history niyo, during the Renaissance time, okay? During the intellectual time, kung nag-aaral yung mga artists, ang mga tao po noon, they would die and kill for nothing but their honor. Ang laman nila. So, papatay sila at nagpapakamatay sila kapag sinira mo ang laman nila. During World War II, people will kill and die for their country. Yun ang kailangan para pumatay sila at magpakamatay para sa kanilang bansa. There was a time that people would die for arts and beauty and literature and painting. They would really devote their lives. Talagang magpapakamatay for art's sake. Kaya may mga magagandang cathedral ng pag-painting sa room. May isang writer po sabi niya, ang nakakalungkot sa post-modernism time, sa panahon na yun, ay parang ang tao na yun, papatay naman, at magpapakamatay naman para sa pera. Parang wala na yung you would die for honor. Parang wala na yung you would die for country. Parang lahat-lahat na lang ano, you would work and struggle and live and die for money. Election na naman po next year. May kakilala po akong kaibigan, nag-iisip na hahawin. At ang una nilang problema, hindi man nila problema kung ano ang plataforma nila. Hindi man nila problema kung anong prinsipyo nila. Hindi man nila problema kung anong ipaglalaban nila. Ang malaking problema nila, magkano gagasusin nila. Magkano ang boto ngayon, Father. Magkano ang hinihingi ng mga tao ngayon para sa parang pera na lahat ang dahilan. No? Ay, itong kamukha kong palpasan ng Angeles na laging nananalo at tumatakbo. Abay, for the first time ay umuro, ayaw na tumakbo. Kasi yung makakaharap niyang kalaban niya ay anak yata ng muwete na pinakilala lang ay magmasus ng 1 milyon. Hindi pa election yan, ha? Anong pera na lang? Ano po? Kamakailan lang po, binanggit ko sa inyo, lumabas na Tiago, ang mga pinakamayaman sa Pilipinas. And they were worth billions of dollars. And I was reading one article one time. Halimbawa, itong si LT, na bilyonaryo,